Hello. Ba't ka natawa? Wala lang. Kinikilig kasi ako sa... Hindi pa tayo, saya-saya ako na sa'yo. Oh, lalo pa pagdagan tayo. Ilan taon ka na? 19. Matangkad ka? 5'10". Ito saan nga. Batangas. Ikaw? Ang nilaba ko sa mga... sa taga Batangas. Sa Lalo akin? na pag ma-accent yun. Sabihin mo na, wala naman ang puso. Pag may accent yung salita nila. Paragang ganare. I get so weak in the knees, I can hardly speak. Gumitik ako. Wait lang. Huwag mo akong titigan. Di ka nakakasawang tingnan.